ano to, galing sa ibang bansa to. Australia. Opo. Ngayon, kukuha kami ng tubig sa dagat. Tutunawin dito. Opo. Pag natunaw na dito, pag natutunaw lahat, lilipat na riyan, saka namin luluto. Opo. Pag natapos naman ang luto, dito na ilalagay. Saan po? Dito sa ano, lalagyan na naman namin. Yan. Yan. Yan, finished product na yan. Opo. Okay. So, ilan hong, mga how long po, gaano katagal yung paggawa? Mga 16 hours. 16 hours na, Bago maubos yung 6 na ano, puno dito. 6 na lalagyan. Ano ba, unang nilagyan to, 3. Pag naubos, pag malapit maubos, isasalin yung tira. Hindi maging 6. opo. 16. Opo. Pero pag ano mo yan, binadali, mga 12 hours, kunti ang lalabasan ng asin. Oh, Kasi maano siya, pipino siya masyado. Hindi siya alsay. ilan pong nagtatrabaho dito, sir? Palit-palitan lang. So, tawagin mo natin yung lalaki na naggaganon para ma-video po natin na nagmimix po siya. Ano no? Simple. Hanggang maubos yung tubig, puro asin na yan. Hmm. Walang matitira dyan, asin na matitira dyan. Okay. Kailangan pagluto ng templado sa apoy, sa init. Opo. Pag nasubraan, mapinong-pino, mahirap matuyo. Pag kulang naman sa apoy, malalaki. Opo.